Hi guys, welcome na naman sa ating bagong episode. So ngayon pag-uusapan natin ang ating mga pangarap. So pangarap ko ang game PC build na pinapangarap ko. So actually pinag-iipunan ko. So pinag-iipunan ko to. Nagsimula na ako mag-ipon kanina. So hopefully within a year or two is matupad to. So ito lang yung parang pinaka-reference kasi may mga lalabas ng bagong processor like yung Raptor saka yung ano sa AMD. So ang ating plano naman this time Intel Nvidia ang ating setup kasi maganda yung compatibility ng Nvidia saka Intel sa mga emulator, yan mga ganyan sa mga tawag dito, mga virtual operating system, mga ganyan. So ito ang ating specs. So sa keyboard, mouse, Logitech, ito tong G402 1150. So dati, around 2,000 plus yan yung nabili ko. I mean, nung binigay sa akin ng kapatid ko, regalo sa akin. Ang bili niya is 2,000 plus. So ngayon, 1,150 na lang. Solid tong mouse na to kasi 5 years ko nang gamit or 4 years, 5 years, ganyan. Hindi pa rin nasira. Hindi tulad ng mga tig 150 na binibili ko or 250. Madaling masira. So, itong keyboard naman natin is yung TUF. So, ayan. May knob siya. So, gusto ko yung quality ng keyboard ng Asus. Kasi na-try ko yung MSI, Logitech, saka Aportec, saka yung Red Dragon. Yung Red Dragon binalik ko. Kasi paltik ba? So, binalik ko yun. Then, pinalitan ko ng Asus. So, ayan. Itong Asus kasi, natapunan na ng gatas, na tapunan ng juice. Buhay pa rin, buhay pa rin. So, yan ang gusto ko. Tapos yung button niya, walang problema. Hindi ako nagkaroon ng problema. So, ngayon, medyo nag-fade na yung mga text. So, matagal ko na rin gamit mga 3 to 4 years na rin. So, sulit na siya. Solve na, solve. Okay, then, ang ating processor is 12900F. So, yung 12900F is 28,500. So, bakit hindi 12900K? Kasi, ang 12900K ay nasa 12900K processor. Yan, nasa 35. Nasa 35 yung naging full processor. So, ayan, 12900K na gray market, local release. So, minsan kasi itong Lazada, yung nila, yung search engine nila is walang hindi nagana ng maayos. So, dito po na tayo kay PC Hub. Desktop, processor, go to store. 12900. 12900. 12900K. So, ayan, nasa 34,950. So, ang difference niya is 6,000 pesos. So, hindi naman ako interested sa overclocking. Saka, yung iGPU niya, yung integrated graphic cards. So, pinag-iisipan ko yon kasi 6,000 ang difference, malaki din eh. So, malalaman natin yan kung magkano may ipon natin. Pero, dito tayo sa 12900F kasi mas mura siya ng 6,000. Then, ito sa motherboard natin, si MSI B660. So, ang gusto ko dito may wifi. May wifi saka bluetooth. So, hindi mo na kailangan bumili. Built-in na siya. So, yung presyo niya is actually sulit na or solid na kasi hindi mo na kailangan bumili ng wifi saka bluetooth na extension. Hindi ka na mamroblema. Tapos may USB-C slot pa siya. So, alam naman natin yung mga cellphone ngayon, USB-C na. Then, ang ating hard drive is itong 1TB Aorus Gen 4. So, yung latest version ng Gen 4. So, pwede pa itong magbago kasi medyo mahal siya 69950. So, pwede nating palitan niya ng Samsung Evo. Samsung G. Mas makamura tayo ng actually konti lang difference. So, ayan.
Samsung NVIDIA Gen 3, Gen 4. So Gen 4 na kasi itong isa. Sana yun. Ayan. Balik tayo sa ating shopping cart. So ito, Gen 4 na siya. So 1TB SSD. Then ang ating memory is 64GB DDR4 3200 Patriot Steel CL16 1.3 ganyan. So 12,380. So 64GB na siya. So 32. So bakit 64? Sabi nila overkill yan. Actually, mahilig kasi ako mag-open ng maraming tab sa Windows. Yung 32GB ko nga kung aabot na ng 24 to 28GB yung capacity na nako-consume ko. Kasi hindi ako nagko-close ng tab. So kung mahilig ka mag-open ng tab, saka mag-rendering, sa sa streaming din kasi, kumakain din ng memory. So ayun, mas maganda 64. Kasi itong binubuo ko, hindi lang pang game, pang streaming din. Kasi nag-i-stream tayo ng mga games, saka pang rendering ng video pag edit. So kailangan natin ng mga extra ganyan. Then ang ating video card is si RTX 380. So hopefully bumaba pa presyo niya sunod, or pag lumabas si RX 4070. So basta ang budget natin sana dyan sa video card is around 35 below. So lagpas pa siya. So titingnan natin sa RX 4070. Pero eto, reference lang to. Kasi yung RX 470 daw, halos kasing lakas ng 3090. So biro mo yun, 3090. Eh magkano yung 3090? Nasa 100 yata. Ganyan. Tingnan nga natin, 3090 RTX. So ayan, 86,129. So ganyan daw ka-powerful pero hindi ganyan kamahal. Diba? So hindi naman natin kailangan ng ganyan sa ating dream PC kasi na yun, exaggerated na. Hindi na natin afford na bibili tayo ng 100,000 na video card para sa ating dream PC. So ito total natin. Ipapakita ko kung bakit hindi worth yung video card na 100,000. Ito pala itong casing ko, NZXT H510 Flow. So maganda review dito, kaya ito yung ating napili. Saka type ko yung design, simple lang, para siyang Xbox. Para siyang Xbox. So ayan, so ito total natin 17,895. Tapos shipping, malayo kasi ako, and 120,832 para matupad ang ating pangarap. So ito yung ating power supply, 1000 watts Hydro G Pro 80 gold full modular. So pwede naman 850 watts diyan, pero gusto natin extra kasi yung electronics, parang sa bahay kailangan nagre-rewiring ka after several years kasi nagde-depreciate yung kuryente. So pag ganun, mas lalong lumalakas yung konsumo ng kuryente. Pero kung mahal yung yung rewiring, so kaya alam mo na, tayong mga Pilipino, hindi naman tayo ganun kadaming pera. So ito na ang ating pangarap, 12900F or K. So ito pala itong mouse ko, tama natin. So yan, 120,000. So ito yung recommendation ko rin pag may pera kayo na 120,000, magbi-build kayo ng computer. So ito ang recommended specs ko na gawin nyo. Yan. So ito ang ating dream PC. So pang streaming to. So panoorin nyo pala yung mga stream ko, guys. Usually Diablo Immortal. Medyo malabo lang siya kasi hindi kaya ng video card natin yung mataas kasi RX 470 lang siya. So hanggang dito na lang, guys. Kung mayroon kayong pangarap na PC, baka gusto nyo i-share, please comment lang below. Basta wag lang yung sobrang mahal para makapag-compare tayo. Malay nyo, yung ginawa nyong specs is mas maganda dito sa ginawa ko. So hanggang dito na lang, guys, and thank you for watching. Please subscribe din. Bye-bye.